Sick with it, group drop. Mga ka-Durex, welcome back sa ating YouTube channel. Kung bago pa pala po dito, huwag mo na patagalin mag-like, share, subscribe, at mag-comment ka kung nagustuhan mo. At i-click ang ating bell button para update ka palagi sa mga panibago nating video. So ngayon, our video for today ay mag-eat tayo ng marang. Nabili ko po ito sa kabaryo ko lang po sa, pero ang layo po ng bahay nila. Binili ko ito ng 25, pero ang binta niya dito 30. Sinibay ko lang po siya na 25 na lang ito kasi 25 lang dala kong pera. Kaya pangit naman na uuwi ko wala kang dala. Kasi hindi naman makita. Charan! Ay magbigla na kuhaan na. Pakita lang ito nga. Yan o.
kang Krisha Pairat, kang ano, pa-shoutout kang Krisha Pairat, kang Roche Pairat, kang Ladlin Ocad, kang Bingbing, kang ano, sa kapatid ko na mga anak na ngayong year na